Pag sa mga walang kwenta pong bagay, sir, nagre-reply po siya. Pero pag tinatanong mo po about sa refund, wala po siyang minsan reply, magsasabi siya pag free. Sabi ko, kailan ka po magiging free? Inaano lang talaga po namin, yung settlement na maayos pong settlement talaga po ang hinihingi namin po sa kanya. Makipag-cooperate po siya sa amin. 16 na katao inireklamo ang isang negosyante matapos mag-loan sa kanila ng mahigit 2 milyong piso bilang investment daw sa negosyo nito. Kasama natin ngayon si Maricel Ariola, ang kanilang representative ng kanilang grupo. Ano itong loan or investment na inalok sa inyo? Marami daw po siyang mga business. Sabi niya po, nagpapailaw din siya. Sabi niya mayroon siyang motor shop, tsaka may boutique din po, sir. Sino ito o anong pangalan ng negosyanteng ito? Si Jamaica Abetria po. Taga Donsol po talaga daw siya po, sir. Pero meron po siyang nirerentahan dito sa Legazpi. Ako po kasi, sir, bago lang po. Nung March 31 po ako nag-start. Ako po kasi, sir, may kontrata kami. So, yun po ang pinanghahawakan ko sa kanya. Sabi niya po, 15% weekly po yun. Yung bang kontrata nyo ay notaryado? Hindi po. Siya na po ang gumawa. Every week po ako kasi, sir, ang usapan namin. 80,000, 15% po nun is 12,000 weekly po ang binibigay niya. Yung mga nauna po kasi, sir, marami pong nagpo-post naman ay nagko-comment sa mga Facebook account niya na legit naman daw. Paano nyo naman nakilala itong si Jamaica? Sa Facebook lang po ako, madam. O, na-recommend lang po siya sa akin. Tinatanong niya naman po kung meet up or isa-send sa GCash. Mga nasa magkano na ngayon yung hinahabol mo kay Jamaica? Sa akin po, madam, 115,000. April 29, dapat may payout po ako sa kanya. Hindi na po siya nakapag-payout kasi ang rason niya, parang nagka-problema daw yung bank transfer niya. Ano yung ginawa mong aksyon? Nakapag-file ka na ba ng reklamo laban dito kay Jamaica? Hindi pa po, madam, kasi inaantay ko lang po sa kanya kung ano po ang plano niya. Kaya po kami napilitan magreklamo po sa kanya. Sabi niya, gagawa siya ng settlement. Ang gusto niya po, i-refund kami. Kaso, ililas po yung mga profit. Sa akin po, okay naman sana. Kaso po, madam, ang problema po hindi siya nakikiusap ng maayos. Tinatawagan po, umiiwas siya, tapos pag kinachat, laging sinisin lang niya po. Nasa kabilang linya rin si Jasmine Arenas, isang overseas Filipino worker sa Canada at isa rin sa nakunan umano ni Jamaica Rose Abitria ng investment. Kilala ko po siya online. Nagpo-post naman po siya ng proof of payouts niya. Maraming nagsasabing legit. Naniniwala po ako na kaya niyang masustain yung ganong interest kasi po, nag-i-loan din po ako, emergency loan. Kaya lang sa akin, medyo mababa lang interest. Nasa magkano naman po ang nai-invest mo kay Jamaica? 150. Yung unang profit, pinasok ko ulit sa kanya yung unang profit na nakuha ko. Yung last na profit na nakuha ko, pinasok ko din at nag-add din ako ng 8K. So, suma total, yung perang nakapending ko sa kanya is 203,000. Yung ano bang nakalagay sa kontrata? Loan agreement po. Permado niya po yun, handwritten, pati yung computation, kung paano ko makukuha yung profit. Pag sa mga walang kwenta pong bagay, sir, nagre-reply po siya. Pero pag tinatanong mo po about sa refund, wala po siyang minsan reply, magsasabi siya pag free. Sabi ko, kailan ka po magiging free? Makakausap natin si Jocelyn Mendoza, isang fish vendor sa Orosite, Legazpi City na natangayan din umano ng mahigit 412,000 pesos. Partner, kulang-kulang kalahating milyon. Paano mo naman nakilala itong si Jamaica? I-recommend lang po siya sa akin ng kakilala ko. Bakit nakapag-invest ka ng 412,000 pesos? Malaki itong bagay. Kaya siya umabot ng ganyang kalaki kasi in-encourage ko yung family ko, yung kapatid ko, yung mama ko na mag-invest din sa kanila kahit nga yung kapatid kong nasa abroad. Doon sa perang itong 412,000 pesos, ilan ba talaga dito yung pera na talagang na-invest mo na para sa'yo talaga? Kung susumahin yun talagang total na capital umaabot po ng 300 plus pa rin. Inaano lang talaga po namin yung settlement na maayos pong settlement talaga po ang hinihingi namin po sa kanya. Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Norma Tan Ulayang, Regional Director ng Security and Exchange Commission, Regional Office Number 5. Ito po bang inireklamo nilang si Jamaica ay may SEC registration po? Kailangan po namin kunin complete ng company. Pwede pong i-email sa amin. Jocelyn? May pangalan ba yung kumpanya ni Jamaica? Ay, wala man sir. Pwede rin naman kahit hindi SEC registered. Kung ito ang subject ba ng kanilang contract, ibig sabihin yung pang in-incite sila mag-invest tapos pinangakuan sila ng profit. No? Opo. Pwede na nilang i-file dito sa amin. At the same time, kung naloko sila, no, halimbawa,
pinangakuan sila, tapos pinakasa na sila, hindi ibinalik yung pera nila or yung pinangakong profit, pwede rin pong mag-file ng case for estafa. Tumatanggap kami ng reklamo for violation of Securities Regulation Code. Ito yung pag nag-offer ka sa public ng investment contract, yun na wala kang lisensya. Pwede yung magreklamo dito. Ano po yung mga pwede nilang ihanda na mga ebidensya para po ay mailakip po nila doon po sa reklamo dyan po sa inyong tanggapan? Yung pruweba na nagbigay sila ng pera, ng invest, mga bank deposits, ganyan. Saka yung paano ba sila in-invite, may mga flyers, kaya pinapa-affidavit namin yan para sa kanilang kwento, magkano ba ang in-invest niya, magkano ang pangako, at kung hindi pa niya nakuha o nakuha pa niya in-invest niya. Kayo po, bilang Regional Director ng Securities and Exchange Commission, may alam mo ba kayong ganun katindi magbigay ng interest? Wala. That is too good to be true. Mga kaibigan, makakausap din natin sa kabilang linya si Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, ang magiting na Chief of Police ng Legazpi City Police Station. Kung sakali po na magdesisyon po itong mga nagrereklamo na mga investor laban kay Jamaica, ano po ang pwede nilang isampang reklamo, COP? So para papasok po yan sa estafa, depende po sa ebidensya na makukuha natin. Kung talaga masyadong malaki yung scale na papasok na sa large scale estafa, kailangan lang po natin yan yung proof na meron silang pinag-usapan. Ano po ang advice nyo sa mga nagrereklamo at sa iba pang mga nakikinig tungkol dito sa mga investment, lalo na't nagkakakilala lang sila sa social media? Huwag tayo masyadong maniniwala sa mga ganyang klase ng investment, lalo-lalo na po kung ang interest nito ay sobra-sobra, kumbaga masyadong malaki. Pangalawa, mag-invest na tayo doon sa mga legitimate na investment companies. Dapat registered po siya sa SEC. Pag nagpasok tayo sa mga ganyang agreements, make sure na meron tayong kasunduan, kaya contract, duly notarized. Pangatlo, pinaka-importante, aralin natin mabuti. Kumbaga mag-conduct muna tayo ng background investigation o kaya pagtatanong-tanong patungkol doon sa personality ng kumpanya o kaya ng tao kung sino siya. Maraming salamat, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, ang Chief of Police ng Legazpi City Police Station. Mabuhay po kayo. Opo. Kanina ay tinatawagan ng aming team si Jamaica Abetria para makuha ang kanyang panig. Subalit, ayon po sa kanyang ina, ay pinagbawalan daw po siya ng kanyang abogado na magsalita. Nagtungo rin dito sa ating tanggapan sa Embarcadero ang ina ni Jamaica at pinipilit po namin sila na harapin ang mga nagrereklamo ng live, subalit ayaw po talaga nilang magbigay ng kahit na anumang pahayag. So eto na lang, partner, sasamahan po namin kayo ng aming team sa tanggapan ng PNP para kayo ay formal nang makapagsampa ng kaso.